Open sa tray. Ilay. Ano ba kasi? Ano? Rutin, may tunadik, di ba? Nako, yun yung pulpi pa. May laki, laki doon. Permanent. Pagkante. Yung ko? Oro. Parang makinsi ako. Old. Major goal. Major goal. Then, pagkante. Baduya. Then, then, bubble. Bakit sakit na? You also like Again, voy a decir. So, sabihin mo, sabihin mo. Wala pa, kung may mo, sa kayo, may uwan ito din yung, pero, pag wala ka, yung naipunit ito. Ha?
Nagpapalit natin. Ha? Ano po? Madali na, Jay. Paano malili mo makuha? Dapat mas may mission ang gusto nyo. What yung mission mo na yun? Sino? Okay, balikin na. Balikin. Nagwagan ako. Ulan. Hindi ko na. Madali lang sabi. Kaya, dipiti ko. Kaya, dipiti ako nga sa kuya. At ang Performance na ako. Ano ko na ako? Pakatapos pa, gold na ako. Wala na, kuya. Mario, Mario, Mario. May natarakan ako sa iyo. May natarakan ako sa iyo. ako, sorry. Ako, madali ka. Natarakan ako sa iyo. May tatarakan ako sa iyo. Nagsabi ako. With arrival, with arrival, Madali na yun. Paano kayo mag-tour?
dito, hindi ko siya aray ba? Aray ba? Aray ba? Aray ba? Aray ba? Aray ba? Ay, marino. Aray ko. Bakit ka nag-iyan? Bawat bata man. Ang kapal. Napagupit ka daw po. Sabi ni Lolo, kita ko na sa umaga. Baba! Baba na! Uy, duwa naman sila. Kaya naman. Uy. Nakababa. Ano na ka mo? Pag. Hindi ka ng bait. Ano dito yung creator? Buti kang matatakbo. Ay! Buti kang... Ako ba naman nilito ng pagkaluan? Bubo ka? Bubo ka? Maanak na siya. Maabang ka. Ako?
Kami naman na, ay kung paano, wala na makasabi ako. Kaya may kulot siya. Mga kulong na kita. Ayun na. Ay, punta ko mo. Ay, buti kang naka. So, yeah.
Bakit nakakababaon? Nakakababaon naman natin. Ayun, di ko na Nakatuwa nga yun. hindi naman nag-isip para sa puro. Hindi naman nag-isip para. Ulitin na lang kasi. Ay! Hindi kasi tanong ko pa. Ano ito kasi? Ay! Putik talaga! Ito na naman. Kanina naman. Kanina lang ano. Panahon ba din ito? Mukhang nakalagay sa ano. Pag daw. Hinagin ka ba? Ay, dalawa na tayo. Ulitin na lang. Ay, puti ka. Naman ikaw, natanggal. Puta na gusto ko. Ay, nalalayan ko pa yung pagkakita. Mas 3 months exercise. Ay, ayun. Mas pili ko pa yung sa Isawayan kang kulo ba? Lagi na ako. Si Bato yung ay, nakakulong ko mo. Okay, ang nagalang na ba ako isip?
Hindi pinag-over. Pero man lang, sa nasenda. Hindi naman ako yun. Ah, yun ay cover ko. Naman yung Ah, naman lang. At kasi, Marunong lang sa nasenda. Kita ko rin. Kita ko rin dahil sa Maligyan natin. ay, gagawin ko na. Ayun, nagaganda. Kaya nito, wala ka ba din? Sigo ka na, Jay. Hindi ko na masasabi. Ano sabi mo? Pag nabilang ka, di ba? Ano ko di mga muna ni Jay? Si Jim. Kaya nagtuturo. Wala yung labo mo sa ito. Kung kaya ka pa na yung Ako na ka ng sulong. Jay, gibon mo to ano, mga Jay, Ulun. Siguro na. Pero mo, laro na mo sa nasa. Hindi mo kung di ang mga view. Ito yung kapulitan ng labo. Sige, doon ka sa liting. Maliluwag ka na.
Lagi mo ko naman sa mga katawan. Lord, Lord, Lord. Walang eh. Uy, kasi. Balik ko. Hindi nga nito ko. Ayun. Hindi lang. Hindi ko pala na ayun. Bakit ko? Utang mura. Utang lagi bigla. Ayaw mo naman. Ayun. Diba? Ay, puta nga yun. Wala, ito baba. Nangyayari sa lalaki. Ano ba? Ito ba lang ito lang? Ano daw? Ano daw? Eh, natuloy na tayo. Ano ba yan? Hindi ko tayo. Ayoko po. Ikaw, Lord, may pinatay ko sa dalawa. Ay, Ay, sarap. pagano po, Uy. Basta na dun, boy. after, buti ka. Kasi doon ako nag-British tayo. Ha? Paano mo i-British kung wala ka? Ano? Alam ko ka nag-British kung wala ka dito. Ayun, kailangan ko ano sa dito. Wala ka siya. But then, Eh, pabera ka niya. Mabaria. tapos, Oh, nagawa niya yung Ano yung portfolio na ito? Hindi mo pa kami ng tubig ko na yung experience. Yung experience ako, yun na. Ay, apa? Ayun. Ay, ang ganda mo tapos, hindi mo kulit. Ayun ba? Okay. buti ka. Okay. Hindi ko na lang yung... Okay. Saka ba ka ba ito? Mukhang hayop na yun. Kaya kayo na po ba? Buti kayong nanalo. Balik ka na.
Kaya nakita ko. Ay, Kunti kang masakan. hindi mo nakuha. Sokol. Nung bata pa rin. Kunti ka. Wala yung sabi ko. Ako, parang pinto. Pero wala nang ito. Kunti kang tibay. Nilikan sa malikan sa roon. Kunti kang masakan. Kunti kang nilikan. Oo, ako. Sabi na. Kunti kang. Kaya baba. What? Kunti. Kunti sige. Ali, maunggong ngayon. Lahat itong parang kong sabi. Ano dito ulit? Oh, pero mag-ulit pag ano na yung ulti na, ay ano doon, ay ulti, ay dote. Kunti kang nainutan ka. Ar. Oo, nagpalag ko. Ganyan lang. At nakaano lang, kamu na nag-surrender no? Wala ba? Wala na nga yun. Nag-surrender. Ay, magpapili ako. Kasi, wala, bubo. Parang pa- Ano yung kita niya? Ano ka ano? Ano na sila?
Ano ka na? Yun, dito na. Buti ka na. Ano sunod sa ano? Lemon. Ah. Ano ba? Ano mo? Ano musik ka natin yung? Buti ka. Ano yan? Classic yun. Wow, fish kita makapanood si Bueno. Nandun nang ano ng sugar. Iyo. Muro kung dito. Lalo nga, pag ano kasi, pag lukso ko, magabang ulo pa lang. So, ano ulokso ko? Bago sa bumbati, talang ko ba? Bati yun na, sabi ni, pati ako nagbabarang dito, nararaman ako. Kumaba ba tayo? Ano yun, take away, ano na? Ay, puta, ano ba ito? Mga mood, yung mga awit yun. Hindi, may awit ilang mga mood ko. At kung may kawitin, ikaw nag-iis din na rin. Kaya ano, at ako hindi ka nag-isang isang Siyempre talaga, nag-isang ang OR ka na nag-school. Mag-enjoy. Pero nag-school ka. Wala ko na natin. Buti ka. Ito, yung kita ka. Di ba, pwede siya? Pero, ikaw. Oh, Sheesh. Sa mga school, balik. Wala, triple K. mahal. Uy, double K, pare. Mahal, tinig na na, Ben. Jake. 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 Ano ko nga, gamitin mo. Makakagamitin mo. Ito rin dito, sabi mo rin ako, Buti ka na. sa kagagatang ka, iyo? Ano kasi? Pwede,
itong ano ko tayo na Ako, lemon. Lemon ko. pagkamay ka lang kami. Oh, see? Cheers lang. Ang tulog. Maring. Yan ang mga pita. Utap. Light. Yung ako. Next one na din. Uy, pabira ka na. Matalo. Matubol-bol mo daw siya. Dahil nilo mo ito na. Ano, may laki, ano ba? May laki ka na. Ano na ba? No, ito, magkano ito ang marami ako sabi. Di ba mga, ano na, parang bulan na. Parang kinagal. Kabila ka damit. Palitigin. Mali. Good, good, good. Good. Three. Pinakalang mo, tawagan nyo na dali ang mundo. Nag-platinum. Yeah. Sila ng mga siyempre,
na. Laki. Kung zero na, hindi na ako mag-utog. Ano, ako na, no? Pero ano mo nag-try ko nung dahil kung di na rin nakalawin dito. Ito! Ito! Ito, yun mo. Okay, so ini share na ano, ini ito. Mura ko na lang mo ito. Sa atin mo. Yan na naman ako. Kaya ka naman dito ako sige. Ay, mo pero yan. Dua mo Wala mo mag-ano ko, makakalimutan. kasi Buti ka. doon nga hindi na ba Pansa? Napapuro ka yung may... Dito? Hindi ko lugi, may iwan ko. Kita ko ng sabi ng Dio. Ano yan o? Ito po siya naging mugsa ko. Ano ba yun? Buti ka. Ha? Ako. Ito! Tumigan yung baga. Yun. Yun o. Yun dito mo ka. Yun, wala yung free out of it po na. Wala na sila. Sabi na, sana po oras. Golden. Tapos. Action! Dua. May kapot ano. Arga na. Gano'n ko rin siya mo. May cancer mo. Ito na. What? Ay! Uy! Ano ito? Uy,
Hello, anong buwan? Iko. Tapos na naman. Wala. Ito nga. Yan na video. Isay. Mobile. I-record. Oh. Nana, ano kaya? Mura mo na, hindi ko sila naman akong baby. Legendary ito. Alam mo ito sa ano, storage, ay sa ano mo, item mo. Storage ba lang? Iyong pala naman, sinawara. Ay! Hey, 7. Hindi sarap na. Ang nagagawa ko nga. Nakapera pa yung tolo. Yung isa, ligigan ng sili. Uy, apit ko siya kasi bayan. Ano gusto mo? Kasi sabi ko na eh. So, ano may F? May ano sa ito may F? May F ito. Eh, bakit ano wala dito? Smart kita din. Mapera ka, ano? Ano? Lord! Huwag yung sigaw lang. Motor na! Motor na! Motor na! Yan o. Kakad ka din eh. Sino kakawad? Yun. Okay, ano siya? Sigaw ka. Hindi ko na rin masasabi kung bakit hindi kayo. Di ba lumpisaw? Kung bayo-bayo ka na. Buti ka nga kung paikot. Buti ka nakapal ng tulog. Hindi. Wag na. Maybe,
naman. Oh, shit. Dad. Yup, yup, Yan, iba't mga 12 years. Opera ka. Open na tabi. Pupunta mo Pilipino. Ito na. Dave! Dave! Makapag ko na Dave. Balik trip. Balik trip pa. Makawag lumaga. Uy. Uy. Bro! Uli. Saan? Sino ka? Bumina doon. Uy, ako lang. After that one. Open mo. Ano ba number? Ay, marami ka kung number. Hindi ko kapit. Oo, diba? Uy, Leo pa. May bitin naman dyan. Ano siguro? Alat. Ano? Ayes. 1,020. Nana, hindi niya alam may isa. Ano lang, may bag.
Felix. Pang-isipin ka nga yung bullshit na nga yung that's why. Bullshit na nga yung isipin ka na. That's why. Yung pamilya yung that's why. Wicked soon. Wicked soon. Sige. Pizza na ako, sir. Original. Neng, ano? Iyo.
Ano ba? Sama ka, wala. Malay ka kang hindi. Ako dali ito. Hindi kasi. Hindi pa ito sabi na kanto. Ito ito bro, ano yan ano din? Ulo Saan to? Ba't kasi? Baka lumalim ako dyan po. Open kantahan na to. Open. Makalungkot ka kaya sa Alina, Palmas! Ay, sir, lapit na kayo. Yan na. Let's go! Super good tayo. Dahil may look din eh. Meron ka ba na budget? Load? Load, kuhan, kita lang. Hindi mo buhay lang ulit. Wala ko ba? May pito ka ba? Wala man. Wala man lang. Wala. Sabi mo sa layo. Sige na po rin. What? Ano nagusto yun? Mama, magkakailan ka lang. Bakit ba? Oh, sige, di ba naman nagsakat ako? Ano ba nag-repeat ano? Galing pa kayo na ba? Ano na kabila? Bago ko magkakasalan ba? Dala mo. Ay, talaga po. Ano mo? Bakit sila dito?
Jadi, yung mapatuturo ng pag-ibig. Ay, ako. Mayroon ka pa, kaya ulit-ulit. Lalo din. Sabi na nag-food pa diyan. Yung mga nakangayit mo nakaano, nakatakbo mo yan. Alam mo, magilig sa na yung boom! Yun, magilig ko. At madali kumain ito. Alam mo,
Binubuo ako sa mga Labanan mo yung chicken. Hindi mo nagpapala ng malaw. Go! Ako nakikinig. Alam, paborito na makapapunta nila sa ano. Ako pa. Bakay sila. Nasa ako, kaya naiman ako. Yun.
Yun yan. Nakakabura ka. Kaya ba titigas yun? Yung saluhan no, ano, message daw. Oo, saluhan no. Next one. Rom, ay, anong, hindi ka na Ay, katuwa ka. ikaw mo yun, guys. Kaya, yung ganda ko ng face. Yaksin! Wait, tatagbo. Wala to. Uy. Wala ko nga, yung face sa kalsado na yun. Sine? Ay, apat kita, Pen. May balisip yung natin. Ano? Ganda ka sa rin. Ilan ba? Uy, tulog! Uy, ready. Mga ibig tayo na, pakistay. Tapos, super yan, sisit yan, pwede mo mawala. Sige na, Will, pampaga na, Will. Hindi kita sabi, eh. Uy, nakita. Wait. Wait. Ang malakas din ko, bro. Sudo ba? O sa A. O sa B. Ano sa window? Guys. Ako ako tayo ng taro. Uy, kita! Patangay. Oh, wala na kami. Wait, guys. Ano ba ang ginagawa mo yan? Dream! Ayan yung beach. Pakatay mo sa bahay. Wala ko. Pakatay mo na ano. Wala na kayo. Sabi na?
Oh, yun na! Ito ka lang oh, sana mag-ano, pag-plan. Boss, may yan doon? 56 tapos 16 dollars. The one. Padala, paano sa ano? Ano yan? Bridge. Diba ka sa pilo? Ha? Nag-delete nyo. Eh, paano? Delete pa, delete pa. Siguro kaya kamustahan. Isa ito. Isa ito. Sorry. Laura. Pag nag-flashbang ang yung Ulat na lang. Ulat na lang. Ang TV ka nga, huwag pa yun. Ayun ka. Sige naman, sige naman. Ano ba? Usuan. Musa. Balik ka sa bridge. Sinaksak sa mga daw kamber. Buka na ganit. Baby. Ang tuloy na lang tumaginig. Ma? Hello. Saan ka man ako digin directly? Na. Kung pala mo may ko hindi na green. Hindi na ba kaya? Iba yun. Ay, Bakit? Hirap ko. Nagkamasin daw muna kung ayos. No, plap! Green! Ako na, smoke. Hindi ka na smoke.
Oras na tulog. Uy! Uy, yan sa pinasaro! Ay! Parang labang naman. Ang lakas. Bridge kita, pero bridge. Gila niya. Kaya ako mag-init ko sa akin. Bridge na ulit mo na. Kaya baby. Kaya magpagandaan. Magpupuwit pa ko. Oh, pati yung mag-gira. I-bridge ko. Ganda naman. Ang gabi. Dito naman. Ang gabi. Nahihilingan siya sa Gilid! Gilid! Bakit mo ba yan? Bakit mo ba yan? Mapait ka, Ben. Mapait ka. Mapait. Mapait ka, Ben. Saka. Dali. Dali. Hintay. Ano, tatlo. Hindi ka sa break. Yan na. Ito. Ito. Tayo. Bigyan ka, buti ka ng gabana, sabi ka. Hindi, buti ka, Ben. Hindi. Sabi ka ka ng gabana. Buti ka. Mati niya ng magana kasi hindi ko yung. Hindi na kang magburong, hindi ka magburong ba? Hindi ka na mahal ka. Ito, nakatay. Hoy, binakabang dyan. Sabi na. Pagkakabang mo ay pinagabang mo yan nilungsod tapos pinasalikod ko. Ay, Ben. Sudok ko na pala. Iso nag-wait. Iso sinap sa store. Matkan. Sige na yun. Isay ka, isay. Joy. Ate niya. Wala, sabi ano yan. Hoy, Yannick Day! Likod dito, likod. Yan. Yan. Marupok, marupok, marupok. Misay, kita na doon.
O, makiras mo mo, pagkiri ka sa break. Mas, ano ba? It's not break. Lokan, pagdating ka na. Kamu na magkinilaan sa mga club. Kami na magsukat ang abang. Ano yun ba? Hoy, ang sarap break! Yan lang, kapel. Yan, kapel sa dito. Okay, diba? Complete ka na mo. Complete ka na mo. Diba lang? Ito lang, giling. Masayos na. Baba. Sarap na baba. Lutan ka. Nice, bear. Sarap ka. Andre, hindi ka na mag-slide. Sige ba, dito ka bear. Nandiyan ka, bear. Nandiyan ka, bear. Yan na, bear. Nice pocket. Lutan mo. Kapal mo daw. Iti ka sa crazy. Ay, magaling mo ka mo dito sa crazy. Wala ko magsabi. Wala naman. Ay, nasabi niyo. Wala ba eh? Naman pala, hindi na naman ako sa grupo. Eh, hindi mo pa sila yan. Nice team. Baby, baby. Hindi na ako. Eh, ano ka na? Pero pwede. Sige, dito mo na. Gusto ko kasi kailangan mo. Hindi ko makulit sa kanya. Agad, gabi. Puta ka na! Enjoy! Huwag ka magkakagala. Ba't hindi ko alam magkakagala? Please. Hey!
kayo. Ano, ubos? Nasabi, nasabi. Tapos ba kayo? Okay. Joy! Sabi mo, Winabel, o parang gusto, kaya mo, wala. Kaya nagdadala na sa kama. Ako lang may try. Yun! Steven! Ito ang drink. Umalas na din siya. Hindi pa drink. Yun! Yun! Nakabili mo sa buhay ko yun. Sir, tama mga tibay ko mga ayo. Wow. Ano kaya no? Ay, wala di okay go kaya din. Sabi na, gusto makakata sa mga sa dinero na Kabangan ba nito? Sabi na, buhay ka. Buwa ka na, Master.
Last na signal light. Last na po. Podium power shoot. Oh, we don't get it forward. Para niya pangkalabanan ka. BW kita BW. Balik mo kung ano, yung malamig.
Kaya nakabuhay ko po. Dapat, yan naman, na. Wala ka mo. Sunod na. Kapila? Ay, hindi nakaplat ako yan. Udah kan na balahas ka sa i-repair ako isabi. Tama ka bang si Bongol? Hi. Ginano? Sige, bakit na no? Tama ka ba na? Bakit pa ba siya? Tamang magalit eh. Basta ka na, balik na. Uy, Ben! Uy! Balik kita, Om! Marit na magpapara, Marit ko. Dua ka, Rose? Ha? Yes, no, Rose. Maano, pagpapasnak na si Sir. Tagay. Sir, may magkakalit nyo. Bakit nga? Malaw kita. Mahal ka mga ito. Sila sa. You know. No. What if? Tingnan mo. Dito ba? Dito ba? Dito ba? Okay naman. Takot ka ba pa? Sorry, malakas na. Puro ka no, no, ano yun nga, mag-reload na, ipakapito no. Ito ka naman. Hindi oh.
Napaka-easy. Sorry. Pero meron po malakas lang. Ayun mo na pagkakalit. Video! Video! Ah, diba? Ating kasalit ko yun. Saka nadaman mo siya ako. Well, may damo. Bakit ang daw ko? Uy! What? Nabang ka. Oh, six. Tapos sa tali, oh, baka na ito maka. Hindi kita break. Gusto? Ito na bawa. Raja, kada na. Mag-break. Bridge. Noon lang po, malakas. Mer. Po. Kasi yung malakas sa tao. Pasak sa kaya. Ano pa rin naman? Ano pa rin naman? Ay, bang! Iya, sakit. Wow. Ginagawa mo, ginagawa mo. Anong pipa? Ang bilis sa anong bridge? Pamili mo. Offline ka kulo. Kapatid mo. Uy, Mel! Usap na sabi!
Nato, Iyo. call ko. Napagutin mo na ko, ma'am. Pala, hindi ko. May ba akong bagat ko? Bakit ka karabawan ka mga? Oo, totoo. Diba? Sabi, ikaw, wala sa pagpahal ko. Pero, ito yung palawa. Nagkatabi ko ay sa pagpar. Ulo ka? Ulo. Ano ko? Nakalukod. Mga tida, pero hindi ka naman eh. Ayun pa, hindi ka. Ayun ang... Ay! Ruth, mga Ruth, bukay tatlong pagkakit ano. Doktor na matitsyon. Lord, yung... Ha? Oh my God, gusto ko. Ako na kami. Hi. Sai? Nagpulong sa inyo. Oo! Friend, ano ka naman, friend? Ha? Tawa naman. Ha? Na. Where? Ay, ano? Kita ko. You're in the bed. Dali tayo, padala to. Utang na yun. Ganito na, isang ayos talaga yung hindi na kaya. Woo! Ilang sa no bridge. Ipiso ka sa ay. Nag-rescue na po ko doon. Ah. Wala ka siya, color kasi lang. Oh, bigayon sa... So, ilikat po sa nasa 740 po sa
Sobrang na lang pag dapat doon yung Christmas. Yun lang ako. Kung kanya-kanya na ako. Hindi ako. So, hi. Denver, asan doon? Teka ako gusto eh. Ha? Saan ba kayo sa Teka ako gusto niya, wala ka mga tao. Teka ako gusto eh. Teka ako gusto eh. Puso, region niya. Oh, Daydre, kapag ka nag-blade, I love you. Teka muna. Para doon na siya pala. Teka muna. Wala buhay pa, mabagala. Buhay pa ako. Ano? Yo, boy pa lang. Kaya naman boy na kahit kung sino na. Wala na. Wala, pagdudukod siya ko. Ay, Ikaw ko. Ayun, yan. Isip na sa akin. Ayun, ito. Ayun, ito. Bubo. Bubo na nga yun. Sa white na ko yan yung please. Why, yung kita mo yan. At pero po, Isisali na ka daw. Doon. Isisali na doon. Isisali ka. Bubo. Parang sa abang na naman. ano pa? Ano yung nila? Yo, pero, para mabagsin. Kami nag-joy. Ito, ito. Ano, tataas. Ay, ano siya? Gaba. Nagba. Asa na siya? Wala. Tutulas ka na. Tutulas ka na. Oras na! Kumarap. Para dua na sila na dito. Ano yun? Alin? Wow. Tama na pagkaluwa. Mga isya na naman kita kayo. Matikarasyon mo sila. At nagat mo. Okay naman. Ay, paulo. Nagkakas na ako dito. Pagod naman ako. Nagano kaya? Nananaw pa kanya kami yung. Mabango kami, mga bako. Ano po? I love you. Ladies. Oh, nagkato. Eh, madal! Magaling ka magduro. Halikod si Kama, natalikod si Kama. Yan, pagawin din ako. Ha? Buko nga, yung putang nga. Baru yang
Bakit ba nga kita mga nalibipyo? Dahil sa haluan na ito kaya yung kayo na kabulan. Hindi na kayo ay si ano si Mata nabukan niyo si Mata Hindi lang naman. Isay. kayo Isibilan. Mata Badyo. ha? Hindi na mata. Ilang kanta sa Mata Kamukat no? Ah, Hindi ka natin sasarap kayo kung manginga yun. Bilin kung paano magduro. Hindi nito. Bilin ito yung mata. Ano pinaba? Ano pinaba? Osma. Ladies and gentlemen. Diba yung nakikita lang yung nakikita? Ha? Diba? Mapagod. Yung nandito. Diba? Ha? Aram mo. Sugoy. Diba? Pagod dito. Hindi ka na, Gio. Nagluto ka kasi ko. Hindi. Hindi ba't lalo ba ito? Ka.
Singles na ano kayo. Wala ko ganyan. Kaya naman dito. Ano? Laro ko kanila. Maglaro mali. Pizza mo na. Basta ang pizza ako. Huwag na yung mapahalo. Kita mo ba yan? Hindi yung talaga.
Igual fenómeno. Pero, pero, ay, hindi. Ay, balik. Wala ako balik. Kaya ano,
Nakuha ko yung madal, dahil yan ko ba? Ikaw ang nakaligid. Ikaw ang nakaligid. Oh. Ito pa nga, paano ito? Dinali ko. Ito. Dinali ko. Ito na ba? Ako ito. Ay, ito. Guys, okay, nabigyan mo na kami. Buwan. Siguro, ibang ko. Bigyan ko. Alam ka, singayo.
Taas. Yan. Gabungan nga, kapag nagtama na yan eh. Nag-ibo. Sumawas, yan din. That's funny. Sure, you. Sinabi ko makapagpapalala ng gusto. Sana ba?
Hindi siya po po. At pa, wali. Hello. Hello.
Tulo daw. Oo, tayo na hinayupan.
Diba? Ngayon ako may buko pa naman. Ngayon ka talaga lang pag isang kalam. Hindi ka mag-agaw. Wala na pa, lang ka na ikaw. Itaw pa dyan. Pero, Ito naman nagkarang, sabi mo, di pag sumuot pinunod, kasi nagkarang, ito mga, kaya ka na. sabi na lang mo, ako, May sakit mo ba? Ano nila, wala na naman? Sige pa lang.
Mura ka ng Buddha. Mag-isip na ko ka. Hindi ko nagkira ito sa kalakasi. Kira ang kaunan mo. Ha? Kira ang kaunan mo. Nagaling mo sa nalaluwag.
Then Marshall, ano sabi ko po sa Then Marshall, open up sa dito. Tawag ka, what's na lang. Tama ka mo ulit ko. Umiinit siya. Hindi na pala nga. Mga kamay ko sa ano may ano ko na Ay, naman na. Ito yung isa, no? Ganyan, hindi naman ganyan. Okay na. Sobra kami. Nakabuhat ka mo? Ito dyan, ako dyan. Ha? Ito. Para na rin. Okay na ako dito.
Pinakapisan, ako Wala ko yung nabigil. Buti na nga yung English, police. kasi wala. Wala katagdag ko pisan. Wala katagdag ko. Wala ba na siya? Ha? Wala ko. Ang ito? Dali mo. Dito sa kapatid. Wala na kayo na. Wala. Ano sa nakalimutan na? Wala pa rin. Wala ako na. Ano na yun? IDQ. Ano ba? Malis ko pa. Ako na. Kung ano? Ikaw. Oh, di siya ano? Ano yung mga ano dyan? Yan yan. Dati. Di ba ito? Ano? Ito? Lakasan. Nalo ko permanent lang. Electoral. Pero kung saray, sa kalaban pa mo. Sabi na ko kay Chan. Ano mo po?
Ready, Sean, ready. Sean, ready. Ready to be strong. Ay, pala. Mga pala production. 59 po. 59 lang. Ang wala kayo. 59. Putang ina. Hindi ko. Yeah! Sarap, di ba? Parang
Oh, shit! Ito na kalaban. Wala pa kamalitan. Oh, shit! Marami ka pa din na extra. Ganun yung light na ito pala. So, that's oh, shit! You were there. Kapalitan ang sticker o ano, yan, sticker nila. What? Bigat ng dalawa. Hindi, sticker rin.
never. No, never, no. Yan ang no. Magkabati ba? Yan ang no. Magkabati na rin. Pero kung grabe na no. Bubo. Oh, God. Yo, nothing minutes. Ah, roto, pen. Siyempre, yan yung milong. Bulubog mo, milong. Bulubog. Siyempre, gusto mo sa ulo mga ito. Wala mong sanay. Ay, at nakasend ka lang mga brad, hindi ako maganda na idea kung ano na dito. Pero, gusto ko lang mula ito. Yan ang busitan. Ano daw si Tad? Mababarya. Superman! Nasa ko yung ano, hindi ka boss. Thank you. Tangin na mo. Lahat yun, alright. Kumagumong siya ang kalabot. Oh, ano mo, ano sa ko? Oh, ano sa name? So, yan naman o. Yan na sa ano, Lindo. Ay, di po kami nasa likod. Oo. Ilong ba kita nga? Sa gilid mo ka nga. Magawag yung mga Pero repo, yung Rex. gusto ko nila lang Ini, siguro mo pa kung nila mga sniper na siguro mo po gusto mga internet Ay parents, buko ka lang naman. Oh shit! Yung generous mo ba? Yan o, kaya na nga, sipir. hindi ba na nakailangan? Tumpulin! Ganyan na. Gusto mga tanga o, yung rinina niya. Ano ba ba? Tomboy. Yes, sabi niyo na, Ben. Kami na tomboy. Pulo kayo sila Rick. Favorite bakla. Ah!
Kailangan ko muli. Ayun ha. Okay, siguro nila kami. Siguro nila. Dili ka malawas. O, tama yung kay ang kasmal eh. Makeup. Sa gilid! Ay, yan. Okay, kung nila. Brad, ano? Ano? Brad na. Brad na. Ano, dili kita no? Kapag tagatar, kung may kalaban ha? Uy, di po ka! Uy! Di po ka mo! Oh shit! Uy, di ko mapagadong pa. Pagkadaan na, pagkadaan. Upa. Bubo na mo talaga ay gano'n. Bubo pa na talaga gano'n. Bubo man na talaga. Gulit na. Tangan, ina mo. Ay, pare. Una oras, di man ako. Uy, Frank! Oh, shit! Ay, nagtrato. Ano na? Guys, pasok mo kayo kung hindi ka-boss. Ano, bridge ka taga-boss, mga pati. So, tanga gagan. Uy, likod. Nakita ka usapan ang wala ko likod. Ay, mano, boss na magagawa mo. Wait yan na, boss. Wait yan, boss ka. Uli ni daw. Ano?
Stay production. Right. Stay production. Uy, may favorite pa ko yung Halos. Bawan, palaban. Ano ba? Ayun. Pwede saan mo pala? Ilang ko. Wala, wala pa ako din. Ben, magkabir. Huwag yan, ano ka siyan? Balik ako na siya. Hindi na. Mati na ano? Ay, hindi na. Balik ka rin na ka pa. Ako lang. Sorry, ma. Wala sa kanya. Uy, ready na. Ang sulit ko ang ice cream. Uy, gusto ko si Dave. Hindi ka na ice cream na. Kapapunta kami ka nakapaganood. Nag-charity. Gusto kong payo mo. Kapapunta ka na. Wala na sa Macau. Why magabato na lang ako mo? Bukan mo nagpagabato yung do? Pagkala ng mga ito yung bagay bakit nagluto ko yung nakira ng gusto ng malaba. Ito si tama yung ito.
Saka ang mga pabot, mga medyo libot ang sabot itang mga dahil ba ang tao Sampai pagabas ng itong karate, kaya mo di pa nakakalis ang gulong ko dito dali na sa iyo. Oh, ganay ko, ulit to. Wala ka ng dos ka dyan. Ako kita mo ba? Gano'n niya, nag-ayun no, nabuta ka no. Napabuta ka, ginabi niya, nag-ayun yan no. Bumabay, yan na pala. Gano'n niya, bumabay. Paano na ang gano'n? Oh shit! Sabi na nila lahat, kala niyo ba sabi niyo ba niyo? Sinulaw na dyan! Uyo, puta ka kaya paglayot ka! Oh, sir na yun ang ganito! Kaya, gusto din natin ko. Binaganon, mori pa ng layot na. Naku, mga niliwan. Maganda na isang ako. Sampang na po ang mga nakayon. Duling yun! Kasi ano, kasi makabisit ko ng mga bayan. Punta nila ko, ay! Wala nila ko, hindi akong balilan. Mga dog, water mo. Di ka ba nagpalagay nila tuwing mo? Yun. Kita nag-dog kahit ang ganun pa. Hindi ko masigaw mo. Bubo na yun. Nagtitarang na bubuhato nila ako. Yak. Gusto ka mo bubo. Pamili nga. Nagkakit ako nga. Pamili. May pigalisyon ko mo nga. Pamili. Nagkakit ako din. Pagdami din doon ang school ko ha. Nagkakit na naman siya. Kaya. Wow! Ay, di po ka natin sa likod. Ay, hindi pa sa likod.
Ay, ko pala. Bakit pa yung monster na ako? Oh, kondo ko. Ay, naman. Bulok na. Bakit daw monster na ako? Bubuda. Talagang gusto ko. Ay, ito pala. Nakagala. Ano ba? Makagot naman. Kung ginani ko, di ko lang gawa. Nagagawa ko pa sa'yo. Yan mo kaya Oy!
guys. Oh, di na kita mo. Anong ginagawa mo? Siyempre, kung meron sa mga, siyempre, wala sila. Kasi wala doon sa pagkailan. Tingka ha. Sabi, sa ano eh. Oh! Wow, hindi ko ma-try. Ay, Ah, kung tayo sa likod mo! Bubo! hindi ka na magkakita. Pizza na ako. Saan ito ba bibigyan? Ay! HP ko yan! Bibigyan lang ah. Ano? Arin, HP. Tama! Hindi mo tama! Kasi ka na! So, kasi ka na! Yung number, kayo yung number. Uy, yun na mga John! John, hindi na ba
mag-invite. Magbubukay daw nga, yung po din ito. Kasi ano po, maganda na po. Masya lang tayo masya. Nakasama mo yun, Rizal. Yan. Ang dapat na hindi na. Ano? Hindi ko na, pero, Tag, ano pa sabi mo, matag na may tao, sino ito? Para wait lang na eh. Leo, 425. Kapatulog ba? Iyo mo, matigas na ako nga. Kaya nag-aagdang nga ito kung bulit ka. Pero kung nagawa sila yun. Sus! Huwag naman sila tigda. Kaya titigda. Pero huwag ka na. Sa tao mo nga ako, sila mong tulog mo ng tao. Ako nga nga, yun. Obong mo ako ay kung natin sa Lloyd. Kung siya, gumang dapat, dito ka na-prestige, pero na-exclusive. Hindi ko na-kabuko. Obong! Uy! Boss, bakit? Dahil nakapagod ka pa ng mamatay. Ay! No! Hindi talaga? 1-8. Woo! Ano ba? Ito na nalabas pa. Ako, Dinaklik, sorry, wala ako plastic. Ako, plastic na tao. Iyon, kasi nga, hindi na sila mag-job. Sa katao na may nakakita. So, mayroon na tayo, nakapito mo. Oh, di na ba daw? Ay, internet ko. Di talaga lang ko. Di ba kita mo? Sa buko.
Lumaki-kit ko yan. Pag-ibig ko ba, lahat sa guys, bilis, yung ba ni, gawin na ano, gawin ka mo no, nagsusunod ko yung ay, pare. Binigyan ka? Hindi, nag-iwan ako mag-iwan sa ma. Ah, iyo. Basta ako, Ben.
Ano na oras? Ano daw? Wala na ng oras ka alas mo. Night. 59. Alas 10 na. Night 45 na charge mo. Ayan, 9:55. Ay, naku. Puti ko. Puti kita, nagpapalik. Hindi na malagi ah. Boom! Hindi na sa madali ko. Mga bibigyan nyo, nakabing sa kampala ko. Parang
Ibang kahit tali, hindi ko kahit hirap yan, napares ko. Video, video tayo. Mga pag-explain nila. Hindi ano, ay, Right. Tinggal di sana, jangan dapat sih. Kalau kita itu mengait oh, tayo ya mengait pinabahan. Ya mengait pinabahan, ano na yun, nagduman.
Ako dyan. Hello. Ay! Buti God! Makakasapit na ko na. Now, you Bakit mo ba? Buti kang na, no? Ako naman, mali ba ako dito? Ako na naman. Anyway, Ah! Ako naman. nagbuloy. Kaya alam ko nga yung walang tao, eh. Ano ba din lahat?
Hello? Satu, dua. Satu. Okay. Go. Ano lang, sabi na bago, may nakap ko, may natigro mo, ano, dua. Medyo matawag sa buhay. Super games na yung pag-ibig. Mag-design.
Mamay kita sa amin ay 7:15. Yung ano, oras. Yan. 7:15. Kung alam mo, kita po, pag-continue nyo. Alam. Paano ko na doon ito mabalik sa dati ng buhok ko na eh? Ano yan, diba? Ano po, kinalabas mo naman yung mga yan.
Diba, yun yun ang ano, Ay, dahil ka.
At wala po pala ito. Wala po pala.
Pero mga siguro. Mga halik sa Ito talaga mga kahit nasa to,